Okay, hi guys! Welcome nga pala sa aking channel, Chord, where you can learn your favorite songs through ukulele and guitar. Medyo nakutal pa. Second video ko to, so sana magustuhan nyo. Ang aaralin natin ngayon ay Sundo by Imago. To be honest, tingin ko ito yung kasali siya sa top 10 na yung pinakamagandang song para sa akin all time. Top 10 OPM songs. So let's start. First, make sure na i-tune yung ukulele nyo. Ang tuning natin is C standard, G, C, E, A. So dapat ganito yung tunog. Marami namang ukulele na free tuning apps sa Play Store o kaya sa iOS Play Store or Google Play pala. So yun, download na lang kayo doon. Okay, let's start. Ang intro chords niya ay A. So it's like this, here and then here. Yan, ganyan, A. And then next one is A major 7. So from here, yan, ganyan, usog nyo lang to dito. So ganyan, ganyan. It should sound like this. The next chord is A7. Just lift your index finger. Yan. So yan. D. 1, 2, 3. So 4 chords sa intro. Okay. So paano ba yun? Ganito. Let's start. So that's one set. Verse chords is same lang din ang intro chords. So kay tagal kong sinusuyod ang mundo para hanapin ka, nilibot ang distrito ng iyong lumban, chorus is E. Ganyan siya. Here. And here. Here. And then here. Medyo ano siya, mahirap. Sinusundo kita. 4 counts to. Sinusundo. Tapos maging E7. May isang count na E7. Then chorus. Yung E kasi na chord, medyo mahirap siya. Actually ako nahihirapan din ako yan kasi layo, spread mo yung fingers mo. So one technique is, di ba ito D, yan, D. Ang kasunod na chord ng D is E if you make it full step higher. So 1, 2. So from D, 1, 2, ito, yan magiging ganyan. Tapos lagyan mo lang dito sa yan. Or pwede mo na i-bar ganyan. Hindi naman magkatunog sila. Diba? So sinusundo kita, sinusundo. Then chorus A ulit. E minor. Magkaibang ano na to chords na to E minor is like this. This one, here, and then here.
put a bar chord here in the second fret, and then dito ring finger on the fourth fret, fourth string. Wala ngayong pag-ibig ko sa'yo, asahan mo pag-ibig ko sa'yo. So, verse 2. Sa akin mo isabitan na mo pagkukulangin ang ibigay. Yan kang buhita, manalig ka. Sinusundo kita, sinusundo, asahan mo, wala ngayong pag-ibig ko sa'yo, asahan mo, wala ngayong pag-ibig ko sa'yo. Sinuyod ang buong mundo, hihintay sa'yo sundo. Dahil sa liwanag mo, sinuyod ang buong mundo, hihintay sa'yo sundo. Asahan mo, wala ngayon pag-ibig ko sa'yo, asahan mo. Okay. So, yun guys. Ang dali lang, di ba? Ayan. So, one of my favorite songs, itong Sundo ng Imago. Okay, so for more video tutorials or ukulele tutorials, please comment on the comment section below. Malay mo, yung favorite song mo na yung next na i-video tutorial natin. So, please subscribe to my channel, Know That Chord. This is Adi. Signing out. Peace. Please like, share, and subscribe. Bye.